10 taon ang nakaraan. Maraming nagbago sa buhay ni John Mark. Nakapag-asawa ito at nagkaroon ng isang anak. Medyo mahirap na ang buhay nila sa Maynila, kaya napagdesisyonan niyang umuwi sa kanilang probinsya sa Lambunaw. Nung mga oras na yon ay nasa edad 9 na taong gulang ang anak ni John Mark na si Edsel. Isang napakatalinong batang lalaki. Ang ipinagtataka ng kanyang mga magulang ay madalang itong magkwento na may mga nakikita itong kakaibang nilalang. Minsan ay nakikita nila itong tumatawa at naglalaro itong mag-isa. Edsel? Nak, sinong kausap mo? Tanong ni John Mark sa anak. Malapit ang bata sa kanyang ama dahil sa ito ang naiwan sa bahay. Nasa abroad kasi ang kanyang asawa. Mga kaibigan ko po. Nakikipaglaro po sila sa akin eh. Wika ni Edsel. At dahil sa pangyayaring yon, nagpasya si John Mark na iwanan ang kanilang bahay sa Maynila at umuwi na lamang sa kanilang probinsya sa Iloilo dahil na din sa mga nakalipas niyang karanasan. Malakas ang paniniwala ni John Mark na pinaglalaroan ng mga hindi nakikitang nilalang ang kanyang anak. Pagdating nila sa probinsya ay agad silang sinalubong ng kanilang mga kamag-anak. Bale 3 silang umuwi sa probinsya nun. Si John Mark, ang nanay niya, at si Edsel. Aba, ang tagal mo ding hindi nakauwi dito, Lusying ah. Wika ng kapatid na lalaki ng nanay ni John Mark na si Dante. Oo nga, Manoy Dante. Ngayon lang din kasi kami nakapagdesisyon na umuwi eh. Tugon naman ng nanay ni John Mark. Oh, paano yan, Makmak? Dito ka na din titira? Tanong naman ni Manoy Dante kay John Mark. Makmak kasi ang palayaw niya sa probinsya. Opo, Uncle. Dito na po muna kami. Mahirap kasi ang buhay sa Maynila eh. Masyado nang mahal ang mga bilihin. Idagdag mo pa ang upa at mga bayarin. Hindi ka talaga makakaipon. Tugon naman ito sa kanyang tiyuhin. Siya nga pala. May hinahanap na akong lupa na ibinibenta dito sa atin, Mac. Medyo liblib nga lang at malapit dun sa may tinagong dagat. Pagkasabi ng tiyuhin niya ng mga bagay na yon, ay biglang nagbalik ang alaala ni John Mark sa mga nangyari. Pero hindi na niya ito binigyan ng pansin. Sige Uncle, puntahan natin mamaya. Magpapahinga lang kami't napagod kami sa biyahe. Wika nito habang kinukuha sa kanyang ina ang natutulog na si Edsel. Yan na ba yung anak mo? Aba, ang gwapo ah. Kamukha mo. Bati ng tiyuhin niya sa anak niya. At nang kinahapunan, kaagad na din silang lumakad papunta doon sa sinasabing lupang ipinagbibili para matingnan ito. Nagulat si John Mark kasi napakaganda ng lugar. May mga puno sa paligid at ang karamihan dito ay may mga namumungang puno ng mangga, santol, lansones at rambutan. Naging interesado si John Mark at agad na nilang kinausap ang may-ari upang mapag-usapan na ang presyo. At nagkasundo naman sila. Nabili ni John Mark ang lupa at agad niyang ipinasukat ito at nagpatayo ng bakod sa paligid. Nagtawag na din siya ng mga gagawa ng kanilang bahay. Inikot ni John Mark ang paligid. Hindi naman ito gaanong liblib. Malapit naman ito sa daan papunta sa bayan at may ilang mga kabahayan na din sa paligid nun. Umakyat si John Mark sa mataas na bahagi ng lupain
At laking gulat niya dahil mula sa kinatatayuan niya ay tanaw niya ang lawa. Bilang bahagi pa ito ng nabili niyang lupa, napagpasyahan niyang doon magpatayo ng bahay. Bukod kasi sa medyo mataas yun, ay napakaganda din ng tanawin. Bago siya magpatayo, pinayuhan siya ng kanyang tiyuhin na magpabungad o ang paglilinis sa isang lupain bago patayuan ng gusali o bahay. Isang serohano ang ipinatawag ng kanyang tiyuhin upang magsagawa ng bungad. Kakailanganin natin ng mga manok na itim at ilang butil ng mga palay. Maghanda na din kayo ng baon ng nyog. Wika ng serohano na si Manong Timot. Agad namang sinunod ni John Mark. Pagdating ng mga gamit na ipinahanda ng serohano, agad na itong nagsimula sa kanyang ritual. Naghanda siya ng 4 na piraso ng bagakay at ginawa itong bakod sa 4 na sulok ng lupang pagtatayuan ng bahay. At habang binubuo niya ang bakod, ay pinakalat niya ang dugo ng manok sa bawat sulok ng ginawa niyang parisukat na bakod. Inilagay niya ang mga butil ng palay sa baon ng nyog at ipinataob ito sa gitna ng lote. Sa tabi ng bao ay may itinarak siya na krus na gawa sa kahoy. Iiwan natin ito ng 3 araw. Kapag ang bao ay bumaliktad, hindi kailanman maaaring magtayo ng bahay sa gawing ito. Pero kapag ang mga palay ay tumubo, ibig sabihin ay pinahihintulutan tayo ng mga taglugar. Wika ng serohano. Makalipas ang 3 araw, bumalik ang serohano upang tingnan ang ginawa niyang bungad. Habang pumapasok sa ginawa niyang parisukat na bakod, ay nag-uusal ito ng mga dasal. Matapos ay naupo siya sa tapat ng bao. Nakangiti siya kay John Mark dahil naroon pa din ang bao at nakataob pa din ito. Nang buksan ito ng serohano, nakita niyang tumubo ang 5 butil ng palay na inilagay niya sa ilalim ng bao. Tagumpay ang pag-aalay natin. Maaari na kayong magsimula sa pagtatayo ng inyong bahay. Wika ng serohano. Agad nang pinasimula ni John Mark ang kanyang bahay. Medyo matagal ding natapos, gawa ng napakalayo ng bayan at ang mga materyales ay doon pa binibili. Hindi gumagamit si John Mark ng kahoy dahil ayaw niyang ipaputol ang mga kahoy na nasa paligid. Mas maganda kasi na may mga kahoy dito dahil sariwa ang hangin at may lilim. Makalipas ang ilang buwan, natapos na ang pagpapagawa ni John Mark ng kanyang bahay at agad na silang lumipat ng kanyang nanay at anak. Wala namang kakaibang nangyari nung mga unang linggo nila doon. Ngunit isang araw, habang nag-aayos si John Mark ng mga gamit nila, ay narinig niyang tumatawa ang kanyang anak. Nung una, inisip niya lang na baka naglalaro ang maglola. Pero nanayo ang balahibo niya nang makita ang kanyang ina na nasa kusina at ang bata naman ay nasa sala habang tila may kung sinong inaabutan ng kanyang mga laruan habang tumatawa. Kaya dahan-dahan niya itong nilapitan upang tanungin. "Edsel? Anak, sinong kausap mo?" Tanong nito sa anak. Mga kaibigan ko po, Papa. Andito po sila eh.
Palagi po nila akong dinadalaw. Wika ni Edsel. Kaya nagdesisyon si John Mark na dalhin sa isang manggagamot ang kanyang anak. Pagdating ng manggagamot, agad naman itong tiningnan si Edsel. Wala naman itong nakitang kakaiba sa pisikal na katangian ng bata. Ngunit nang tawasin niya ito, ay laking gulat niya. Sa sobrang pagkagulat, nabitawan pa ng manggagamot ang pinggang ginamit niya sa pangtawas. Dahil ang pamamaraang ginamit nito sa pagtatawas ay sa pamamagitan ng usok na nagmumula sa kandila. Ang anak mo ay may mga gabay na taglugar, Makmak. At ito ang laging nakikipaglaro sa kanya. 2 taglugar ang kanyang mga gabay. Wika ng manggagamot. Naniniwala si John Mark sa sinasabi ng manggagamot kasi kahit siya ay mismong nakaranas ng mga kaganapan na sanhi ng mga taglugar. Ang tanging kabilin-bilinan lamang ng manggagamot ay wag na wag hayaang masakta ng ibang tao si Edsel dahil tiyak na makikialam ang mga gabay nito. Bagay na tinandaan ni John Mark. Malimit niyang palabasin ang bata at kung lalabas man ito ay kasama siya. Hatid sundo niya din ito sa paaralan dahil wala naman siyang trabaho. Siya ang tumutok sa pagpapalaki at pagpapaintindi kay Edsel ng mga tungkol sa kanyang mga gabay. Ilang taon pa ang lumipas, nasa edad 12 na si Edsel. Minsan habang papauwi sila ng bahay ng kanyang ama, ay napadaan sila sa isang tindahan. Nak, saglit lang ha. Bibili lang ako ng mga kailangan natin sa bahay. Maghintay ka lang dito. Wika ni John Mark sa anak at agad nang pumasok sa loob ng tindahan. Ang hindi alam ni John Mark ay umalis si Edsel dahil sa may nakita siyang ilang kabataang naglalaro ng text. Lumapit siya sa mga ito at tiyempo naman na tumira ang isa sa mga naglalaro at tumama ito kay Edsel. Dinampot niya ito para tingnan. Ngunit laking gulat ni Edsel nang bigla na lang may sumuntok sa kanya. Umiiyak na tumakbo si Edsel papunta sa kanyang ama at nagsumbong ng, Papa, sinuntok po ako ng isang bata sa labas. Nang marinig ito ni John Mark, agad niyang tinungo ang batang sumuntok kay Edsel. Ngunit wala na ito doon. Hayaan mo na lang sila, anak. Tara, uwi na tayo. Binilhan kita ng paborito mo. Pag-alo ni John Mark sa kanyang anak. Ang hindi nito alam na magaganap na pala ang kinakatakot niya. Ang makialam ang mga gabay ni Edsel. Kinabukasan habang nagkakape, ay biglang nakarinig si John Mark ng mga taong nagkakagulo. Kaya lumabas siya upang tingnan kung ano ang nangyayari. At nakita niyang isang bata ang ikinakarga sa tricycle para dalhin sa ospital. Puno daw yon ng mga pasa at kalmot sa katawan. Papa, siya po yung batang nanuntok sa akin eh. Sabi ng kaibigan ko, binugbog niya daw yun kasi masamang bata yun. Nananakit daw kasi. Wika ni Edsel na ikinagulat naman ni Mark. Kaya dali-dali silang pumasok sa kanilang bahay. Nak, huwag mong sasabihin kahit kanino yung sinabi mo sa akin ha. Kahit na kay lola mo. Sikreto lang natin yun ha. Wika ni John Mark sa anak at sinunod naman ito ng bata. Tinanong pa ni John Mark si Edsel ng mga bagay tungkol sa kaibigan nito. Nak,
Yung kaibigan mo, ano ba ang itsura niya? At saka, saan ba siya nakatira, anak? Bata din po sila, tay, eh. Dalawa sila. Isang babae at saka isang lalaki. Maputi po yung balat nila tapos yung mata po nila kulay pula. Sabi po nila, dun yung bahay nila sa Maylawa. Dun po, oh. Wika ni Edsel, sabay turo sa lawa ng tinagong dagat. Labis na nabahala si John Mark dahil sa kanyang karanasan sa mga nilalang na nakatira sa lawa. Bagaman natatakot sa mga maaaring mangyari, ay namuhay pa din sila ng tahimik sa lugar na yon. At nang tumungtong ng edad na 15 si Edsel, mas lalong tumindi ang mga pangyayari. Umaalis si Edsel sa bahay nila tuwing Martes ng tanghali at babalik ito ng 4:00 ng hapon na may kung ano-anong mga dala, kagaya na lamang ng mga prutas at kung minsan ay malalaking isda. Ang alam ni John Mark, wala naman itong kaalam-alam sa panghuhuli ng isda. Tinanong niya din ang kanyang mga tiyuhin at mga pinsan kung sinasama ba nila si Edsel papunta sa lawa. Ngunit ang sabi ng mga ito, hindi naman daw. At mas lalo pang kinilabutan si John Mark nang minsang umuwi ang anak niya na nakasakay sa isang kalabaw na kulay puti. Pagbaba nito mula sa likod ng kalabaw, ay tinapik niya lang ito at nagpasalamat. Tapos umalis na yung kalabaw. Zel, kaninong kalabaw yon? Tanong nito sa anak. Ah, yun po ba pa? Kaibigan ko din yun. Doon din siya nakatira sa lawa. Minsan pa, punta ka. Papakilala kita sa kanila. Sige pa, maliligo muna ako. Masiglang wika ng binatilyo habang papasok sa kanyang kwarto. Magkahalong saya at takot ang nararamdaman ni John Mark para sa anak. Masaya kasi nakatagpo ng mga kaibigan ang anak. Ngunit natatakot siya dahil sa ang mga kaibigan nito ay nilalang mula sa kabilang dimensyon. Isang hapon, bumisita ang mga tiyuhin ni John Mark sa kanila at nakipagkwentuhan. Naikwento nito na minsan daw ay may ginamot si Edsel na batang masakit ang tiyan habang nangunguha ng bayabas sa gubat. Ayon sa kwento ng tiyuhin ni John Mark, hinaplos lamang daw ni Edsel ang tiyan ng bata at agad naman itong gumaling. Bagay na ikinagulat at hindi mapaniwalaan ni John Mark. Uncle, paano naman makakagamot si Edsel? Hindi nga yun marunong manghilot. Wika nito sa tiyuhin. Nako, di tanungin mo mismo yung batang ginamot niya para siya na magpatunay sa'yo. Makmak, may kakayahang manggamot ang anak mo. Biyaya ito ng mga kaibigan niya, kaya hindi masamang ibahagi ito sa ibang nangangailangan. Wika ng tiyuhin ni John Mark. At dahil naging laganap sa buong barangay ang nagawa ni Edsel, naging tampulan siya ng mga taong nagnanais magpagamot. Zel, nak, ayos lang ba sa'yo na manggamot? Hindi ka ba napipilitan lang? Tanong ni John Mark sa anak. Di naman po, Papa. Ang totoo niyan natutuwa nga po ako kasi nakakatulong ako. Yun kasi ang sabi ng mga kaibigan ko. Tumulong ako sa mga nangangailangan. Tugon nito sa ama habang hinahaplos ang likod ng isang babae. To, salamat ha. Heto, tanggapin mo. Maliit na halaga para sa'yo. Salamat ha. Wika ng matandang babaeng nagpagamot. Naku, Aling Ebeng, wag na po. Hindi ko po yan matatanggap. Isa pa,
magagalit ang mga kaibigan ko kapag tumanggap ako ng bayad o kahit na ano eh. Wika ni Edsel habang nagkakamot ng ulo. Ganun ba? Pakisabi na lang sa mga kaibigan mo salamat, ha? Tugon ng matanda at agad na ding umalis. At nang maupo si Edsel sa tabi ng ama na nagbabasa ng dyaryo, nagwika ito ng, Tay, alam mo sabi ng mga kaibigan ko, kilala ka daw nila. Pati yung kaibigan mo dati. wika ng binatilyo na ikinagulat naman ni John Mark. Dahil wala naman siyang pinagsabihan ng mga ito, lalo na yung anak niya. At saka, patay na din ang mga kaanak niyang nakakaalam ng kwentong yon. Kaya, paano itong nalaman ni Edsel? Nak, paano mo to nalaman? Sinong nagkwento sa'yo? Tanong ni John Mark sa anak. Mga kaibigan ko po, Papa. Yung isa nga daw po sa mga kaibigan niyo noon, namatay dahil ayaw niyang humingi ng patawad sa mga kaibigan ko. Wika ni Edsel. Nanlaki ang mga mata ni John Mark dahil hindi niya lubos akalaing alam ito ni Edsel. At mas lalo siyang nakumbinsi nang ikinuwento ng anak niya ang dahilan kung bakit pinarusahan ang kanyang kaibigan. Alam mo pa, mga mababait naman po sila eh. Ang pinagkaiba lang natin sa kanila ay may mga kakayahan sila at hindi sila nakikita ng mga ordinaryong tao. Pero nandyan lang sila sa paligid at saka ayaw na ayaw nilang nilalapastangan ang kanilang tahanan. Kaya minsan marami ang napaparusahan eh. Lalo na yung mga nagkakalat sa paligid ng lawa. Yun ang pinakaayaw nila. Wika ni Edsel. Namangha si John Mark sa mga sinabi ng kanyang anak. Kaya simula din nung araw na yon, ay araw-araw iniikot ni John Mark ang paligid ng lawa at pinupulot ang anumang makita niyang kalat. At iniuuwi ito sa kanilang bahay. Iipunin niya ang mga ito at dadalhin sa tambakan ng basura sa bayan. Bagay na ikinatuwa ni Edsel. At sinabi nito sa ama na natutuwa ang kanyang mga kaibigan dahil sa mga ginagawa nito. Ngunit marami din ang nayayamot kay John Mark dahil sinisita niya ang mga pumupunta dito kapag nagkakalat. At ang mga taong hindi sumusunod sa sinasabi ni John Mark ay agad namang nakakatikim ng konting parusa mula sa mga taglugar. Dahilan para matakot silang pumunta sa lugar. Hanggang sa kumalat na nga ang balita tungkol sa mga taglugar sa tinagong dagat. Kinatakutan ito ng mga tao at naging mas maingat sila lalo na sa kanilang mga basura. Alam mo nak, mas mabuti na din yung ganito eh. Walang masyadong tao, wala masyadong magkakalat sa lawa. Wika ni John Mark sa kanyang anak. Oo nga po eh. Masaya nga po ang mga kaibigan ko dahil hindi sila nagagambala. Tugon ng anak. Naging mapayapa ang lahat sa lugar ni na John Mark sa loob ng mahabang panahon. Ngunit ang hindi niya alam ay may darating palang isang pangyayari na susubok sa kanyang paninindigan na mapangalagaan ang lawa. Isang hapon, naghihintay si John Mark sa pag-uwi ng anak galing sa paaralan. Martes kasi nung araw na yon, kaya alam niyang gagabihin ang kanyang anak dahil dumadaan pa ito sa lawa bago umuwi. At ang karaniwang uwi ni Edsel ay 6:00 ng gabi. Ngunit nang tingnan niya ang kanyang relo, ay mag-aalas 9 na. Nag-alala si John Mark kaya nagpasya na siyang sunduin ang kanyang anak. Ngunit nang papaalis na siya, ay humangos na dumating ang kapitbahay nilang si Berting. Makmak! Makmak! Yung anak mo, tinangay ni Bencio!
Wika nito habang hinahabol ang kanyang hininga. Sigurado ka ba, Berting? Tanong ni John Mark. Oo, at dinala niya ito sa gitna ng gubat. Tugon ni Berting. Si Bencio ay isang manggagamot na taga doon sa kanila. Maraming nagsasabing na wala ang kakayahan nito sa panggagamot dahil sa may ginamit itong isang dalagita na nagpagamot sa kanya. Ano naman kaya ang pakay ng bensyong yun sa anak ko? Takang tanong ni John Mark. Dahil wala namang inaagrabyado ang kanyang anak. Agad niyang ipinaalam ang pangyayari sa kanilang kapitan. Ngunit nagdalawang isip itong tulungan si John Mark dahil sa natatakot sila kay Bencio. Kaya wala nang pagpipilian si John Mark. Kailangan niyang iligtas ang kanyang anak ng mag-isa. Bago siya umalis ay pumunta muna siya sa kanyang mga tiyuhin upang humingi ng tulong at magpasama na din sa kanyang mga pinsan. Sakto namang alam ng mga ito kung saan nakatira si Bencio, kaya agad nila itong pinuntahan. Habang naglalakad, hindi maiwasan ni John Mark ang mangamba para sa buhay ng kanyang anak. Natatakot ito na baka kung anong gawin ni Bencio sa binatilyo. Ngunit buo ang kanyang loob na iligtas ang kanyang anak. Kaya tumuloy sila papasok ng kagubatan. Okay, sunod kagad natin yung 2 o baka finale na yon. Tingnan ko, check ko muna kasi hindi ko pa nakikita kung gaano karaming words eh. Yun lang, kita-kits tayo sa next part. Salamat.